Hi guys, good morning. I'm with my father. Jogging nga. Kasama ng friend mo. Type sila. Hindi sa loob yung type mo. Type, ilang refresh rate nito? Ito po, 90 sir. 90. Hello. Welcome to my vlog. Bali, ito na yung freebie nyo, no? Hello, welcome to my vlog. Mas 1 to 8 ang kapag for 1 or 1 to 8 na Ay, kaya kasi sabi ko pag kani. Pero kung kung ito yung ilalawa ko mo. Hello. Ito? Oo, wala na. Ha? Bakit? Ganyan na lang oh. Oh, yeah. Sa kanya lang yung nasa top, sa akin yung nasa baba. Ako naman, naghahanap ako ng mabibili ko.
mga binili ko sa Robinsons, plus i-share ko na rin yung mga binili ko last week. So, ano, ipapakita ko muna sa inyo yung binili ko last week. I have here some Lactacid Odor Block 24 hours. Yan. Because you know, kailangan nating pangalagaan ang ating down there. And also this Vit Hair Removal Cream dahil tao lang din ako. Kakaroon din ako ng hair sa armpits. So, ito siya. Itong facial wash from Senka Perfect Whip. So, Ray Hermar made me buy this. Nasa isang box. Tapos, meron na siyang freebie na mask. Ayan. Last na products na binili ko last week from Watsons. I have here Nivea Sun Protection. Nivea Sun Protect and Moisturizing Sun and Collagen Protection SPF 50++. Mahalaga ding i-protect natin yung katawan natin, yung skin natin from UV rays. So, may nag-ask pala sa akin na gumawa ng review about Nivea and Vaseline. Pero, for some reasons, hindi ako gumagamit ng Vaseline. Pero Nivea, talagang mai-recommend ko ito. Like this one. Lalo na kung gusto mo ng extra white repair and protect, na meron din siyang deep white essence with 50 times vitamin C for whiter and protected skin body lotion. Meron na rin siyang SPF 30. Ito kasi binili ko, masyado siyang makapal. Masyado siyang makapal sa skin. Like, for example, ito. Pang lang siya. Ayan, no? Matagal siyang i-blend. Pang ano lang siya, pang swimming talaga. Pero, ang gusto ko talaga sa mga body lotions is yung may SPF 50 na talagang yun ang nare-recommend na meron sa ating, na ilagay natin sa skin natin sa mga lotions na ganyan. Pero, tsaka ang napansin ko nung ginamit ko ito, nandito tayo sa Pilipinas, napakainit. So, malagkit siya kapag nagpapawis ako. Every minute nagpapawis ako. Dahil, ayan, nasa Pilipinas nga tayo, sobrang init. So, ngayon, kung gusto mo naman ng hindi malagkit sa katawan, pero may SPF din siya, I recommend na lang this one. Yan. From Nivea pa rin, hindi lang siya mabango, but also meron na rin siyang, kapag mga ganitong variants, madali lang siyang i-blend. Like this. Ayan. So, wala na agad siya. Hindi katulad doon sa isa na ang tagal. Tapos, pag in-apply mo pa, sobrang puti mo, as in puting-puti ka. Pero okay lang naman. Good siya for pag mag-swimming, pag pupunta kayo sa beach. Kasi, water, ano sabi niya dito? Parang water resistant siya. Something, sabi niya kasi na ganun eh. Ayun o. Sabi dito, PA++ UVB protection system. Non-sticky daw. Pero sa akin, sticky talaga dahil nasa Pilipinas nga tayo. Sobrang init. Tapos, water resistant siya. Ito, 75 ml. Nasa, 200, almost 300 pesos na ganito lang kaliit. Sobrang pricey niya. Kasi nga, may SPF 50 siya. Pero kung gusto mo lang namumurahin, mga under, hindi abot ng 300, mga nasa 200 plus lang. Ito, malaki na siya for 200 ml. Saktong-sakto na sa'yo. Budget na to for everyone. Ito yung, kung nakita nyo sa isang video, ito yung binili ko na sa Robinson. Plus, itong, from Ever Organics, made in Korea, mga face mask. Itong, meron akong tatlong kinuha. Meron akong snail sheet mask, collagen sheet mask, and vitamin sheet mask. So, hindi ko pa siya natatry. But, sa next video ko na lang sasabihin kung ano yung na-feel ko, kung na-irritate ba ako or something. Kasi may mga ginagamit ako na from Watsons products. Pero na-irritate yung skin ko, yung face ko. So, hopefully, sana hindi ma-irritate yung skin ko dito. Lalo na, at guys, 38 pesos. So, shout out nga pala kay Crystal May Vlogs. Hi! I hope you're doing okay. I pray na okay ka lang. Always be safe. Thank you for your suggestion. Thank you for watching, loves. I hope you liked this video. And if you did, please give it a thumbs up. Subscribe to my YouTube channel. Hit the ring bell button below para lagi kang updated sa mga vlogs ko. See you on my next vlog. Bye! I've been feeling so